Nasa Michelin Guide ang ramen shop na to for 5 straight years. At nandito tayo sa Japan para matimusan to for the ultimate Japanese food experience dito sa Fukui City. Andito tayo sa Fukui City na hindi alam ng karamihan na panlaban rin pala sa kainan. Bakit nasa Michelin Guide lang to? Bakit pulang Michelin star to? Sarap! Pero bago ang ramen na nasa Michelin Guide ay isang food crawl muna featuring food spots na punong-puno ng mga lokal. Nung isang araw lang, nag-Arthur's Barbecue ako. Ngayon, nag-yakitori na ako din sa Japan. Kaya tingin ko ay masarapan ang mga to. Sakto, dumating na. Pata. At gugulatin tayo ng hotel hindi lamang sa buffet nito, pero pati fine dining experience na talaga namang unforgettable. Ang yabang ng Fukui Fukui City Food Crawl. Let's go! Parang naaamoy ko na yung first meal namin din sa Fukui City Parang naaamoy ko na First time ko mag-yakitori sa Japan and I'm very excited. Yun, liyabang Nice! At hindi lang ako ang excited, ang buong Mifuko group ay very excited. Si Rocky na yung pinapapili ko para sa amin. Lahat ng chicken pero ito masarap din ito. Pig foot, yan. First time ko makakatikim ng pig foot na, technically ihaw na pig foot. Malinis. Oo, siyempre. Yun, no? Nga sausaw sa kimchi. Tapos yan ang mga prices niyan for your reference. Tapos ari ang magiging kanin namin, grilled rice balls. Yung yung stick na pinaganoan nyo parang sa fishball, sa sobrang dami na. Parang yung kuhanan na yung pag tutusok-tusok sa dami. So ang mangyayari, kukunin nila yung order mo tapos lulutuin nila doon sa mga ihawan nila. Tapos i-serve nila sa table mo. Yung table mo may ganyan, stainless. Diyan ipapatong yung mga yakitori. Ayan, our first taste of yakitori in Japan. Ari daw ay tender chicken with spring onion. Ganda naman ang pagkakaluto niya, no? Itong bango, Yan. First bite. Thank you, Lord. Ang tender ng chicken. Sarap ng lasa ng spring onion na may konting smoky flavor. May konting lasa ng sunog pero it adds to the smoky flavor ng Saka hindi naman siya mapait. Tapos sausaw natin sa mustard. Yan. At dumadami na yung tao. Actually kanina from the hotel, kaya kami nagmamadali kasi bawal yung reservation dito, first come first serve. So inunahan namin yung dinner crowd at kaya nagdadatingan na. So good start, excited tayo sa mga susunod natin na yakitori sticks. Anghang nun Yan, dumating na yung grilled rice sa ating ay tutong. Sarap niyan. Yan, nagdadatingan na ulit. Yan, nagsasabay-sabay na. Yan, may dalawa tayong balat. Ari pork skin na may pork fat. Ari naman ay chicken skin. Yan. Yan, ari sausaw natin din Harap. Ganda ng pagkakaluto ng chicken skin. Tapos ari yung grilled rice. So basically rice na grilled over open fire. Yun na yun. Yung masarap na kanin ng Fukui na lasang gutom. Ari naman pork fat. Sausaw din natin. Guys, rich. Kuha tayo ng pang-balanse. Mushroom. Uy! Ang plump. Yung pagkagat mo parang nagre-release ng moisture. Kaya pala dito, pagpasok namin yung isang customer, parang close to 30 sticks yung nasa harap niya. Talagang mapaparami ka dito. Kasi pag gantong setup, parang talagang ang sarap kumain. Lalo na pagkasama mo yung mga kaibigan mo. Tapos may miso soup ka. That's the ticket. Excited ako doon sa Pig feet. Sakto, dumating na. Pata. Grilled pata. Ngayon ako makakatikim ng grilled pata. Yan, Uy, ay, kita mo. Yan. Hindi ako natatakot dyan. Ako'y sanay sa crispy pata sa atin. Yan.
Gelatinous, oh. Oh, sarap. Apo. Sarap ng pagka-smoky niya, saka nung alat. Dapat lalagyan ko nung sausawan, pero hindi na kailangan ng sausaw. At yan, nagdadatingan na. Bumibilis na. Sarap na rin kutkutin, ah. Oh my God. Chicken dip. Meron din sila mga fried, eh. Oh. Ito, quail egg to. Chicken. Kita nyo ga kung gaano ka-tender. You know? Saka dito, kita mo mga ano eh. Kumakain dito mga magkakaibigan, mga office mates. Based sa ingay na narinig. Sabi ni Rocky, ito daw, yung pig feet lagyan ng kimchi just to cut through the richness. Sabay-sabay nagdatingan niya. Try na itong quail eggs. Basically like kwek-kwek. Yan, sabi sa inyo, kutkutin na rin eh. Pero, nakakailang stick na ba ako? Hindi ko na alam. Pero, kung ano man, solid start sa ating food trip din sa Pupuy City. If this is a sign of things to come, manood kayo hanggang dulo. For sure, marami tayong kakainan na kasing sarap, mas masarap, kakaiba kaysa dito. Kaya kita-kita tayo sa sunod na food trip. Napaibig sila sa pig feet. Umorder din sila. Tapos yan, may dumating na liver. Dito daw sausaw niya. Pork ulit. Pork ulembre. Oo. Ano to? Sarap nung ano eh, nung pork fat. Yung chewy, fatty. Healthy. Sarap itong mustard na to eh, parang may wasabi. Yun na nagpapaanghang sa kanya. Yun naman, nakaulan. Kaginaw, magpapainit tayo ng katawan. Pero hindi ramen dahil naka-reserve ang ramen natin para mamaya doon sa Michelin featured na ramen shop. Ari ang magiging pampainit natin ng katawan. Ishiyaki steak, magi-steak tayo. Proteina, baka pampainit din yan ng katawan. Kakatuwa, o merong ano, bib na apron. Para nga naman ano, hindi mantsahan. Oo nga. Opo, dati ito na po. Oh, that looks nice. Tapos, alin na sa akin yun. Tenderloin saka hamburger steak. And mainit daw yung stone. So, tuloy-tuloy siya nag-grill dyan. So, bali to, yan o. Medium rare na. Yan o. That looks beautiful. Tapos ito, hot stone yan. So, kung gusto mo pang lutuin pa ng kaunti, ilalagay mo ngayon dyan para maluto ng kaunti. Pero yan ay high quality meat. Best enjoyed yan na medium rare. Tapos yan, may hamburger steak tayo and merong gohan, side dishes, miso soup. Nice. Tapos kita nyo yung ano, bouncy. Yan, medyo na ano na to, medyo na medium well na. Pero still looks good. First bite. Thank you, Lord. Lambot. Sarap niyan with onion. Although, wala silang nilagay na gaanong seasoning dito. So, medyo kailangan lagyan ng sausawan. Kasausaw mo. Yung sausawan, ano, matamis sa maasim. Tapos yung hamburger, naku, nasunog yung hamburger steak. Di naman totally nasunog, more of nag-caramelize yan. Bouncy, oh, juicy nito. Sarap. Yung hamburger steak yun, may lasa na yan. Ito pala, niremind ako ni Rocky na i-mix well. I-mix well nga pala yan. Lambot ng steak, i-tender dot yan.
Lambot eh, oh. Tapos, yan. Unang sauce. Sa sobrang lambot eh, bawat hiwa ay isang subo lang na isang subo eh. Isa pa tinuro sa akin ni Rocky, yung onion saka yung toge, ihalo dito. Yan. Ang asim lang talaga ng sauce. Kakakilig eh. Pati ito sausaw natin. May plum daw yung sauce, kaya maasim. Kalahati nila ang kagat at tinitipid. Pero nakakasiguro ako sa inyo na hindi tipid ang food trip natin din sa Fukui City. Dahil later on this vlog, pupuntahan natin yung Michelin featured na ramen shop. Gaano kasarap siguro iyon. Nasa Japan ka na, Michelin featured pa yung raminan. At baka tayo ay may iba pang pupuntahan. Kaya manood kayo hanggang dulo. Samahan niyo ako sa food trip na to. Yan, hinatid na kami ng Mifuku bus. Magche-check-in na kami. What's up, Fukui City? Let's see what you've got. Oh, social. Nasa Courtyard by Marriott tayo. Hindi na tayo mag-check-in. 2 nights tayo dito. Bangis ng reception. Nasa 16th floor. Ang ganda ng reception area nila. Oh. Wow. Looks so modern. Hello. Ay. Pinay. Hello po. Pinay si ma'am. Na-miss kong makarinig na actually. Na-miss kong... Tapos yung reception area, may view ng Fukui City sa kanang bundok. Tapos dinito ang breakfast namin. Abangan nyo din. Tingnan natin kung masarap ang breakfast nila. Yan, tingnan natin yung room natin. Uy, may view! Ang ganda ng room mo, bagong-bago. Alam mo, bagong-bago yung hotel eh. Tapos, ang maganda sa room na to, syempre bukod sa nandito yung mga essentials, TV, coffee and tea, looks like a comfortable bed. Ito, ang kailangan nyo makita. You know, may big window. Tapos, yun nga yung view ng Fukui City sa kanang bundok. Yan, may personalized letter from Miss Diane. Siya pala yung director of rooms dito. Siya yung nag-welcome sa amin. Thank you sa pag-welcome at sa good service. Yun din natin yung bathroom. Modern na modern talaga, yung may yung kita yung yung bedroom. Tapos may sink with a big mirror and a toilet. Buffet breakfast time. Yan, nandito tayo sa western side of the buffet. May mga cold cuts like ham. Tapos may mga jams and jellies for the breads. Tapos may chicken nuggets, scrambled eggs, French toast is looking good. And that bacon is looking even better. Tapos yan, may sausages din. Tapos may hash browns. And then, sa side na to, dito naman yung Japanese part of the buffet. Merong soba. Ito naman mga side dishes. And a fish dish. Today, simmered dish yan. Everyday pala may featured dish. Steamed vegetables. And a staple sa mga breakfast, sa mga Japanese breakfast buffet. Grilled fish. Ganda ng tofu. Kuha ko nyon. Ganda ng pagka-fluffy. Oh. Tapos may soups. May curry and this is hopefully rice. Whoa. Rice with curry. Sarap niyan. And miso soup. Yan na rin ang aking breakfast plate. So kumuha ako ng soba noodles. Tapos yung French toast. And yung bacon, sausage, tofu, scrambled eggs, saka grilled fish. And then kumuha rin ako ng rice with curry, saka syempre coffee. Tapos, look at this view from our table. Nasaan tayo? We're still in Fukui City.
Kasi ang buffet breakfast natin ngayon ay sa Courtyard by Marriott din sa Fukui City. Dito tayo naka-check-in. Naka-check-in kami for 3 days and 2 nights. So habang nag-iikot-ikot tayo for a food trip din sa Fukui City, ay nag-i-stay tayo sa napakaganda, napakabago na Courtyard by Marriott. Ang ganda ng room namin. Ang ganda ng view ng room namin. Kitang-kita rin yung Fukui City. Very comfortable bed. Actually, natulog na kami kagabi. Sarap ng tulog namin. Ako, dire-diretso si Mrs. hindi nakakatulog at nakailang kape yan. Pero ako, sarap na tulog namin. Kaya medyo late kami for breakfast. Tapos ang ganda ng location ng Courtyard. Very walkable. Lahat ng lugar, lahat ng kinainan natin ay nilakad lang natin. Yung room kompleto. Ang ganda rin ng toilet, ang ganda ng shower, very fast wifi, good service ng mga tao. Kaya I can recommend this hotel if ever you'll check out Fukui City for your food trip or staycation. Enough talk, ito naman, kain na tayo, breakfast na tayo. The most important part of a stay sa isang hotel, ang pagkain nila. Yan, thick cut bacon muna, first bite. Thank you, Lord. Kapal. Liempo na to eh. Na yung sweet na lasa ng bacon. Sana pala kumuha ako ng rice na walang curry para talaga lasang-lasa ko yung bacon. Diretso na natin din eh. Yung Japanese curry talaga, on the sweeter side. Eto, lang to, light breakfast lang to. Siguro bukas ako babawi kasi mamaya may nakita kami na ramen store. Nakalagay Michelin feature, talaga nakapaskil sa labas. Excited ako subukan yun mamaya. Kaya hintayin nyo yun. Today siguro sana matry natin yun. Yung grilled fish talaga yung namimiss ko sa mga Japanese breakfast buffets. Actually, ito, saka bacon. Tapos ito yung niya. Ang firm ng tofu nila, pero kita nyo, very pillowy. And very moist and and watery. Soba. Nilagyan ko lang ng seaweed. That's good. Tapos gusto ko talaga yung mga breakfast buffet na merong western sa merong Japanese. You get the best of both worlds. Uy! Ano French toast nila? Yan, hindi na tayo magdi-dinner. Malupitan daw, are. We're still here at Courtyard by Marriott. Again, with a view. At wow, ganda ng loob, oh. Excited ako. Parang dito eh. Parang yan ganyan, no? Yung parang nakaset. Hindi siya buffet, pero parang may set menu. Not sure kung tasting menu. Very exciting. Na-excite naman ako dito. Yan, nakita mo. Grabe mag-plating. Google Drive na lang naman. Grabe mag-plating, no? Talaga na-concentrate siya. Lagi ganyan. Kaya hindi basta-basta lang eh. Kaya nagulo natin ang concentration niya. Our party is here. Time for dinner. Grabe, desserts pa lang, oh. May strawberry cheesecake sila. Grabe pagpasok mo, arang bubungad sa iyo. Pag hindi ka naman, come dyan. Yan. So, we're being led to our table. Ayan, so ito pala. Ito yung hindi ko namukhaan kanina, pero dito kami nag-breakfast buffet. Parang binabago nila yung ambience kapag gabi. Ginagawa nilang medyo fine dining. Ayan o, yan yung set dinner. Saison dinner. So, may appetizer. Grabe. May soup. May fish. May main course. May dessert. May bread, coffee, and tea. Exciting. Yan na. Excited for this. Yan, so yung Hokuriku Sawara, yun yung parang region. So ito ay sa Sea of Japan kinuha. So Sawara is a type of mackerel na seasonal lang daw to. Yan. Ano lang siya talaga, literal na lightly cook nga lang. Kita mo may pa eh, oh. May laban pa ng konti. Alam mong hindi siya ganun ka-flaky. Kasi pag fully cooked na yan, flaky na yan. Ito, hindi pa masyadong flaky. Lagyan na natin ng konting sauce. Yan. First bite. Thank you, Lord. Wow. That is buttery. Ang buttery nun. Tapos, hindi siya ganun ka-oily. Sarap ng sauce.
Appetizer pa lang to pero almost like a complete meal. Pero syempre konti lang. Talagang tatakamin ka lang for the dishes ahead. And if this is their standard when it comes to their dishes, mukhang masarap ang mga susunod. And ba't hina-highlight nila yung Nahoko-Rico Sawara to? Kasi itong substance, they take pride in highlighting and using ingredients na dito sa Fukui Prefecture nakukuha. At pag ganito naman yung mga ingredients mo, ay, ka pa nga naman kukuha sa iba. Ayan, time for soup. So ito daw ay potage, potage, cressy cumin fromage. Yung cressy pala ay sa France. So this is a classic French na carrot soup. Ganda ng kulay, oh. Really smooth. Try natin. Wow. Wow. Ang creamy niya. Sobrang creamy niya, pero nalalasa mo pa rin yung, yung carrots. Ang sarap. Serve with bread. Yum. Lagyan natin ng butter. Yung tinapay na really dense and chewy. Pero grabe itong soup na to. Ito yung yung soup na pag sinerve sa bahay tapos may bulusan na soup dyan sa gitna mo. Sigurado kayo ibubulos. Yan, excited ako dito. So ito, sea bream, yung tawag sa isda. Tapos poached lang siya. Tapos basta talaga, may nakita ka mga froth na ganyan. Alam mo na it's a fine dining establishment. Tapos meron dito, ito ay potatoes, and then ito ay arugula. Ang ganda ng presentation. And then fennel sauce. Yung fennel, sanay lang ako dyan na flavor lang. Ngayon lang ako makakatikim ng fennel sauce. Yan, samahan natin. Yan. Almost, parang may nalalasan ako matcha. Meron yan. May siya, konting hint ng matcha. Parang ganun. Although hindi naman yun yung talagang flavor na malalasahan mo. Tapos may sakura flowers. And then, try natin with the potatoes. Dito talaga sa Fukui, ang sarap ng isda. And for the main event, yes, Japanese Wagyu. Wow! Tapos kita nyo may asparagus, and then may creamy mashed potatoes, and then mustard cream na talagang mustard seeds yung gamit. Kita nyo naman yung pagkakaluto nyo. No? Tingnan natin kung malambot. Oy, nice. Malambot, malambot. Ang ganda ng pagkakaluto nyo, no? Grabe naman yun. Para saan yung mga sauce na to? Ang sarap na nung Wagyu. Ang ganda ng pagkakaluto ng asparagus. Ang creamy nung yung mashed potato. Grabe, no? Creamy and buttery. Lagyan natin ng konting mustard. Matapang talaga yung mustard seed flavor. From the appetizer to the soup to the fish, may build up towards this dish. And grabe, yung build up, ito yung kumbaga, ito yung pinaka-peak ng set meal na to. Grabe itong substance. Pag naka-check-in kayo dito sa Courtyard by Marion dito sa Fukui, or kung bibisita kayo, mag-set aside kayo ng dinner dito at hindi pa tapos to, may dessert pa. Pero ito, kumbaga kung tatapusin na yung dish dito or kahit ito lang yung pupunta mo dito, ito lang yung bibil mo, kung available na ito lang, panalo na. Sabi ko kanina sa vlog ko, Fukui, let's see what you've got. Ito, ang yabang ng Fukui Yan, how do you end that meal? ID with dessert. This is chocolate and cherries. And grabe, kita mo, quality, no? Ano to, ice cream? May parang cream lang sa ibabaw. Huy, may nice. Grabe naman to. Yan.
Grabe, ang daming texture, ang daming nangyayari. Crispy, smooth, ang dami ring different flavors, yung bitter sweet na chocolate. Ano ito nasa ilalim? At ito pala yung parang yung pinaka-base niya. Yan, chocolate din. Chocolate and cherry magkasama na. I can say this meal from start to finish is a winner. Nanakawin ko yung feedback ni Mami Ann. Tama nga naman siya. This is technically na Black Forest na in-elevate lang. Kahit itong malutong na ito, sarap eh. Really nice with coffee. Pero hindi naman ako papayag na isang food crawl sa Japan ay walang ramen. Kaya after this, tatapusin natin ang food crawl na to sa isang malupit na ramen. Pupuntahan natin. Kita-kita tayo doon. At ang main reason kung bakit napakaganda, napakasaya, napaka-hassle-free at napakasarap ng aming trip sa Japan, particularly sa Fukui Prefecture, dahil yan sa Mifuku Group. Mifuku Corporation, trusted since 1957 sa ilalim ng pamumuno ni President Iwasaki Kazuki, ang best partner mo para ma-discover ang authentic Japan experience minus the crowd. Kasama ang professional team, maaasahang staff at expert drivers ng Mifuku Corporation, tara na sa Obama at Fukui Prefecture. Mga hidden gems na puno ng fresh seafood, beautiful nature, mababait na tao, historic temples at unforgettable activities. Sila ang bahala para enjoy at hassle-free ang trip nyo. Almost 69 years in business, trusted by locals and tourists alike. Yan ang Mifuku Corporation. Kaya contact nyo sila para ma-experience nyo rin to. Now back to the video. Are na ang inihintay nyo, are na ang inihintay naming lahat, lalo na ako. Isang ramen shop na nasa Michelin Guide for 5 straight years din sa Fukui City. Let's go! Masaya! Ayan, so bali yung Michelin Guide, ito yung sa Kyoto, Osaka, Wakayama, yan, iba-iba. So wala naman dyan yung Fukui City, pero at least same brand yan. So yung nalasahan dyan sa mga yan, kaya sila naisali sa Michelin Guide, ay yun na matitimusan natin. Here we go. Hindi mo pa nakikita yung pag... Ano eh, biglang gumanon eh. Binibiro kasi na wala na daw ramen. Gumanon yung kamay ko eh, oh. Yan, translate ni Rocky kung ano mga yan. Parang ito yung best seller nila. Ito yung may ganito Ito eh. po ko yung ramen. Sarap. Sarap daw eh. Sarap daw eh. Lalo naman ako napaibig eh. Ari na, grabe naman yung tonkotsu broth na yun. Kala mo'y gata eh, oh. Kala mo'y gata na nagmamantika. Ay, oh. Kala mo'y Bicol Express. Speaking of Bicol Express, yan. Ito siguro yung pinaka-overload nila, yan, oh. May mga thick chashu. Tapos, uy, mukhang firm yung noodles at ang ganda ng pagkakaluto, oh. And look at that, vibrant tamago. Oh, ganda ng pagkakaluto, oh. Ano muna tayo? Gusto ko matimusan itong broth na yan. Try natin, diretso na natin to. Samahan natin ang bamboo shoots ng pork for the ultimate Michelin featured ramen store bite. First bite. Thank you, Lord. May isa akong tanong. Bakit nasa Michelin Guide lang to? Bakit walang Michelin star to? Ang sarap. Kahit yung egg na yun eh. Partner na natin ng gyoza. Sana wag underwhelming tong gyoza. Kasi kung minsan ganun, sobrang sarap ng dish. Tapos yung complimentary dish niya, hindi ganun kasarapan. Sana masarap din. Gyoza. Masarap na gyoza. Nothing really spectacular. Ito talagang ramen. Panalo. Tapos yung noodles, ano pa, napaka-firm pa. Ganda ng pagkakaluto.
Mukhang mali na kami ay hati din ni Aisha. Sana yung tig-isa. Pero okay lang. Dahil sobrang dami natin nakain para sa food crawl na to. Kumbaga, this is a fitting ending. Isang Michelin featured na ramen. Pagkatapos ng isang malupit na food crawl, pinakita nito na Fukui City may not be Tokyo, may not be Osaka, Kyoto, pero may mga panlaban din sila, may mga pandayo rin sila. Dito na natatapos ang ating Fukui City food crawl. Pero hindi pa natatapos ang food trip natin. Tuloy-tuloy tayo dito. Napakarami na makinainan natin doon, mga hidden gems ng Japan, tulad na makinainan natin dito sa Fukui City. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.